Yo, what's up mga ka-bird brain? Welcome sa panibagong episode na kung saan bawal ang matalino pero pwede ang may gasolina. So ito mga ka-bird brain, on the way na tayo sa meet up place namin ng mga kasama kong mag-rides. So 5 kami, pupunta kami ng Pangasinan ngayon. Time check alas 12. Ang usapan namin alauna kami alas or alas 2. Depende kung makapagpahinga si Dabe. Kung makapahinga siya alauna alis na kami. So makulimlim, parang uulan. Sana naman hindi umulan sa mga daraanan namin. Kasi sa pupuntahan namin sa Pangasinan maaraw pero dito sa mga bandang Bulacan umuulan. Sana hindi namin madaanan yung mga ulan para di rin masayang yung car wash namin. Bagong car wash kami. So ito, ganun ulit as usual, Pasig to Pangasinan, bakbakan ulit. Ay hindi pala, pupunta muna ako ng Malabon kasi doon yung meeting place namin. Ayan, so 5 kami. Si Hope, ewan ko kung totoo bang hindi makakasama yung isang tropa ko. Kasi nga biglang nagka-emergency sa trabaho niya daw. Parang bigla silang sa office na, hindi na work from home, tapos may interview daw. Bawal daw hindi sumipot sa Lunes. Aray ko! Sana April Fools lang kahit wala pang April. Para 5 kami. Kasi kaming 5 naman nagplano nito Ano lang to bigla ang plano. Pag nagpaplano kasi kami ng rides, hindi kami masyadong nag-uusap-usap. Bulagaan lang. Pag may date na, yan, pag nagtugma-tugma na yung date namin, settle na yung araw, then larga. Hindi kami yung maraming kwentuhan sa rides, tas di naman natutuloy. So ito, first long ride nila this year. Ako second long ride ko na kasi New Year ako umuwi ng Manila So long ride, considers long ride na yon. Pangalawang long ride ko na to. Sana puro long ride tayo ngayong taon. So ayun, kita-kits tayo mamaya mga ka-bird brain. Ano pa naman mahaba-haba pa yung oras. So ito na kami. Magto 2:30 na, papunta na kami yung Pangasinan. 4 lang kami. Si Atan, ako, si Dabe, saka si Titik. So dito kami sa Valenzuela ngayon. Sana hindi umulan. Umulan na kanina Yan, medyo lang kami dito, matraffic kasi. Bagay, pwede naman sumingit-singit, habol na lang kasi traffic talaga dito. Ayan, so maya-maya kita-kits tayo doon sa bandang unahan. Pero ngayon sineset up lang sineset up ko na intercom namin ni Dabe kasi choppy yung intercom na gamit niya, yung pinahiram ko. So yun, kita-kits tayo sa next na bayan mamaya. Ito si Atan, yung nasa kaliwa ko si Atan, sa likod ko. So ito mga ka-bird brain, nandito na kami, nakatawid na kami ng NLEX. Papunta na kami ng Plaridel Bypass. Ayan, nakapasok na kami sa may Balagtas. Ayan, tapos dito kakaliwa tayo. Papunta na to ng Plaridel Bypass. Sayang, ganda sana kung may intercom kami lahat. Kaso may intercom akong extra. Kaso sira yung microphone nun, di ko maintindihan yung kasama ko, si Dabe. Choppy, naintindihan niya ako pero siya, di ko siya maintindihan. Aray ko, useless. Parang nagiging guide lang ako sa mga dadaanan na. Hindi ko siya maintindihan Sana ako naintindihan ko siya. Wala kasi naka-headset dito para pahiram sana sa kanya para pag nag-uusap. So ayun mga ka-bird brain, kita-kits tayo sa bypass road. And kung makita nyo sa maps, kakaliwa tayo dyan, bypass na yan. I-share ko na lang sa yung link ng maps dyan sa may natin, comment description, yung dinaanan namin. Ito kanan, maluwag na dito. Ito na yung bypass mismo Ito waswas na dito. Waswas na dito. Ito open na to. Tara. Medyo bilisan nyo na. Mahaba to, mga 23 kilometers to. Tara, bakbakan na. Pero unahin si Titing mo para bumilis-bilis ng konti. Ingat lang kayo sa mga kanto dito, mga crossing. May mga tumatawid din dito. Dito pa rin kami sa bypass mga ka-bird brain. Ito si Atan kasama ko. Ito si Atan yung nasa kaliwa ako. Ayan, 4 kami, yung 2 sa kaliwa. Ayan, kita-kits tayo mga ka-bird brain sa next na bayan after natin lumabas ng bypass road. So ito na, tumigil na kami saglit. Shell after ng bypass Harlika Highway. Ayan, sila Atan, Dabe, nako si Hope, nga bading. Ito kami ngayon, Hope. Ano ka ngayon? Mga gabi na kami makakarating. So ito mga ka-bird brain, larga na kami ulit. Umihilang kami dito.
uminom ng tubig, umihi, tapos nag-siomay. Dito sa may bypass corner, Maharlika Highway. Ayan, bakbak na ulit kami. Tara, let's go. Time check, 4:22 na. Wala pa kami sa kalahati. Ayan, bakbakin na natin to. Thank you. Welcome to San Miguel. Ito na yung umay na lugar mga ka-bird brain. Kasi medyo mahaba tong San Miguel eh. Umay tong biyahe ng San Miguel. Ito yung literal na kahabaan ng San Miguel. May siya na kami mga ka-bird brain. So ito na. Paalam San Miguel. Dito na tayo, gapan na, gapan. Mabuhay. Gapan City. Ayan, so dito mga ka-bird brain, maraming bilihan ng mga pasalubong dito. Ayan, dito sila sa likod, sila ataan. Dito medyo maluwag na. Ayan, dito sila sa likod ko. Wala pa kami sa kalahati. Aray ko po, 100 kilometers pa. Kaya medyo bilisan natin para ano, hindi tayo sobrang gabi. Dapat alas 8 nandun na kami. Dito na tayo, City of Gapan. City Hall ng Gapan. Kanina pa tayo nasa Gapan, pero dito yung City Hall nila. Kabanatuan na kami mga ka-bird brain. Time check, 5:37 na. Padilim na. Malas, natanggal na naman yung ilaw ko. Ayun, no. Yung ilaw ko sa kaliwa. Sumagi sa gulong ng ano, yung nakatayo sa gasolinahan. Hindi ko napansin. Nadaplisan daw, sabi ni Atan eh. Nakita niya sa likod eh. Daplis sa daplis lang. Ayun, natanggal. Hindi ko napansin yun eh. Siguro dahil nakapokus ako dun sa nasa kanan ko na rider. Daplis sa daplis lang eh. So yun, another bypass. Let's go. Tamang food trip. Wala. May poesiya na nakalagay. Pero malapit kami sa Muñoz. Ano yun? Nevasia, Santo Domingo, Balok. Santo Domingo, Balok. Hindi ko lang kung nababasa. Gusto mo na naman matamis? Ano yan? Itlog? Tinapay? So ito na mga ka-bird brain. Larga ulit. Papagas kami. Petron, no? Papagas sila. Ayan. Rekta na yan pagkagas nila. Magkano dito? 53? Magkano litro nila? 53. Ano pinapagas mo, Tan? Unleaded. Unleaded. XCS kating, di ba? XCS. Unleaded yan eh. Ito. Yan yung ganyan XCS, yung orange. Sa Petron ka ba nagpapagas? Hindi. Petron ka ba nagpapagas? Petron. Yan XCS ka dapat. Parang ang dami mong talsik. Saan galing yan? Malapit-lapit na kami, mga isang oras na lang to siguro. Ayan, Muñoz na, Muñoz. Science City of Muñoz. Napakaangas. Napakaganda talaga ng Muñoz. Napakalinis tignan. So kita-kits tayo mga ka-bird brain. Malapit-lapit na. Kita-kits tayo ulit sa Lupaw. Medyo malapit na tayo mga ka-bird brain. Nandito na tayo sa may bandang Lupaw. Siguro mga 30 minutes na lang to hanggang sa bahay. Eh, madilim na rin eh. Hindi na kami makapagbilis. Madilim na kasi. Tamang ano na lang, 60, 70. Luto kasi maluwag na dito sa may Palupaw banda kanina. Kaso ang hirap mag hataw-hataw kasi siyempre madilim na. Mahirap na. Hindi na natin kailangan magmadali. Malapit naman na eh. Uminggan na kami mga ka-bird brain. Malapit na. Kaya malapit-lapit na. Hindi na tayo masyadong nakapag-content ngayon. Wala eh. Focus tayo. Focus. Kakakanan lang namin sa may Uminggan public market. So patawid na tayo ng San Quintin. Lapit-lapit na. Ayan, medyo madilim na rin. Medyo yung visor ko inangat ko na. Naka-clear visor na ako pero inangat ko kasi hindi ko naayos yung anti-fog ko. Nagpa-fog. Nagre-reflect sa ilaw. So lumalabo. Ayan, malapit-lapit na kami. Konti ng tiis na lang. 15 minutes siguro to. Chill na lang tayo, chill ride na lang. Malapit na eh.
Ano rin, nag-rides din tong mga to. Dalawang magjowa. Shoutout sa inyo mga idol. Ride safe. Baka sakaling may stock nyo yung ano ko, page ko. Baka nakita nyo yung pangalan ko sa likod ko. Ride safe sa inyo mga idol. Basta malapit na rin kami sa amin. Yan, konti na lang. Chill na lang tayo. Yan, ang dilim dito, no? Saan na ba yung mga kasama ko? Parang wala si Dabe. Si Dabe ba tong kulay dilaw na ilaw? Dito na kami sa Amaronan. Malapit na. Dilim dito. Buti maliwanag yung ilaw natin. Ito na yung arko ng San Quintin. Nandito na. Lapit-lapit na. Ito na. Yung boundary ng Umingan. Pin na, konting tiis na lang. Tangina, nagulat ako dun ah. Ayop na bakal yun, nagulat ako. Sakto, mag-alas 8 nakarating na kami. So, umalis kami 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30, 5 and 40. So, magsi 6 hours. Nakailang tigil kami, 3. Ayan, almost 6 hours. Kumbaga, isang oras yung nadagdag compare nung solo ride. Kasi nung solo ride ako, 4:40. Ito, 5:40. 3, 4, 5, 6, 7. O, tama. 5 minutes and 40, Isang oras na nadagdag. Yan na, malapit na. Okay na, ito na. 1 kilometro na lang. May ligaw ngayon. Kung tutusin, di ba ang ganda ng kalsada? Pag maliwanag yun, mabilis na lang dun. Wala masyadong dumadaan dyan eh. So yun mga ka-bird brain, dito na kami sa bahay. Dyan muna yung isa, teka lang ayusin natin. Touchdown. Wala ka. Typo siya ito, no? Kawawa yung naiwan. Yung sabay sa mo rin, no? Oh, pili ka na dito. Ano bang gusto mong inumin? Anong gusto mong inumin?